mga unta ninyo, no? So, dapoy chicken skin o isaw, ang paborito ng lahat. Di ba kadako sa isaw nila nga rin? So, kaunta ninyo. Meron ko dito kamote. Yung kamote, gihalo na ako sa 1 metaluto. So, andito ko sa loob. Yung asawa ko nasa tawag. So, maingay dun sa sala. Si Nacho naman nandun sa kwarto niya. So, tingnan nyo naman ang kanilang chicken skin. Oh. Kita nyo ba? Kalain. Pero masarap. Ang isaw nila ang sarap. Doon pa rin ako nag-order sa in-orderan ko dati. Isang shop lang yung orderan ko eh. Kasi alam ko yung gawa nila. So, kakain muna ako ha. Panoorin nyo na lang muna ako. Gutom din ko. Ang sarap ng isaw nila, eh. Tapos meron ako dito pipino. Ang sarap. Sinong relate dyan na yung kanin, saksakan o kamote? Sa probinsya yan, maraming gumagawang ganyan. Yung chicken skin mo eh. Kamote. Ang sarap.
So wala mo nang usap-usap, gutom jud ko. Pasensya na jud. Okay, kalamig. So, chicken skin na lang ang natira. Ayan o. Sarap. Uy, chicken skin. Last pieces na. Diba? Ang sa naman akong paglilihi. O, di naman nilihila mo naman eh. Ang sarap. Sobrang sarap.